monthly salary credit. At mayroon tayong table for this na ipapakita sa inyo yung ating monthly salary credit natin, So medyo mahaba siya. So kung below 3,250 ang kinikita mo kada buwan, ang monthly salary credit mo ay equivalent to 3,000 pesos. At ang contribution mo nan ay 400. So, hanapin nyo na po yung inyong ka-match na monthly salary credit. Pero sana naman, wag kayo, hindi kayo dito, 7,000 lang yung maximum dyan. O, ito, 7,500 to 11,500 na monthly salary credit. Kasi very important yan na sa calculation natin mamaya. So, pwede nyo naman po na i-pause mamaya ito at i-screenshot ninyo para makita ninyo yung mga monthly salary credit na applicable for the year 2022. Naku, kasi po next year magkakaroon po tayo ng adjustment sa monthly salary credit natin. So, pag tumungtong na ng 20,250 pesos per month ang salary mo, ang monthly salary credit mo na ay 20,500, which is already exceeding the 20,000 na highest monthly salary credit na pwedeng gamitin for sickness benefit. Okay? So yung maximum monthly salary credit natin for sickness benefit calculation, ito lamang po yung ating mga kailangang tandaan dyan. Yung, kung ang income nyo po ay greater than 20,250 pesos na, kayo po ay nasa highest monthly salary credit na 20,000 pesos for sickness benefit calculation. Kasi yun pong, kapag greater kasi dyan, hanggang 25,000 po pwede Yung monthly salary credit kasi natin ngayon sa SSS ay pwede up to 25,000 ngayong taon. Pero yung 5,000 po dyan, yan po ay nakalaan para sa tinatawag na WISP o yung Workers Investment and Savings Program, which is a part to augment our retirement benefit. So hindi po siya kasama sa pagkakalculate ng ating sickness benefit. So very important po yan na tatandaan natin. Okay, so how do we compute for the monthly, as the average daily salary credit? Ito po, ay naggumawa ako ng mga case scenario. Okay? So ito yung susundin natin. So kukunin natin yung 6 highest na monthly salary credit. So kung tayo po ay nagkasakit simula ng January ng kasalukuyang taon, kukunin natin yung total ng 6 na pinakamataas na monthly salary credit ng nakaraang taon. So in this case, nagkasakit tayo for example ng May 2022, Ang gagawin po natin diyan, so ayan na rectangle na yung May 2022 tayo nagkasakit. Ang sabi dito, kunin yung pinakamataas na 6 na pinakamataas na monthly salary credit ng nakaraang taon. So yung nakaraang taon diyan ay 2021. So kukunin natin yung 6 na pinakamataas diyan at ito total daw natin. So 20 plus 16 plus 17 plus 18 plus 19 plus 20, ang total po niyan ay 110,000 pesos na monthly salary credit. Okay. Thanks for watching. Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.